ng di pinahayag na batas militar at ng pinapatahimik na katiwalian sa flood con kickbacks. Marahil ay ilang ulit mo nang naitanong sa sarili mo ang katagang iyan. Ngunit sa pagkakataong ito mas mabigat ang tanong, sapagkat kasabay ng pagtatanong ay ang pagigpitnan tali sa ating mga bibig sa bawat pagbuhos ng ulan. Hindi lang tubig ang bumabaha sa ating mga lansangan, bumabaha rin ang katotohanang ninakawang pundo para sana sa mga flood control projects na maglilitas sa atin bilyon-bilyong piso na dapat ay nagsisilbing pananggalaban sa sakuna ay tahimik na ibinulsa. At ngayon, sa halip na panagutin ng mga nasa likod ng napakalaking katiwaliang ito na tila may koneksyon sa pinakapusot ng kapangyarihan sa palasyo, ang ginagawa sa atin ay pinapatahimik. Isang di pinahayag na batas militar, walang tangke sa lansangan, ngunit may pananakot. Walang opisyal na proklamasyon, ngunit may pagsupil sa salita, sa balita, sa katotohanan. Binabalot tayo ng katahimikan upang hindi natin marinig ang tunog ng perang lumubog kasama ng baha. Ang sinumang maglakas loob, magsalita, magbunyag o magtanong ay agad nalalapatan ng kung anong kaso, babansagang kaaway ng estado o kaya ilulunod sa ingay mga ngapekeng balita upang sirain ang kredibilidad. Ito na pa ang bagsak natin, baha ng katiwalian, pinapatahimik ng takot. Wala na nga bang saysay ang mangarap para sa Pilipinas? Kung titingnan sa ibabaw, tila isang bangungot na wala ng paggising. Ang pondo para sa flood control ay dapat sanang naglilitas ng buhay, ngunit naging daan pa ito para sa mas malalim na pagkalunod natin sa putik ng kasakiman. Ang palasyo na dapat ay nagtatanggol sa atin ay